Barangay Love Stories. Love Stories. Nasisira ng isang pagkakamali ang tiwala ng isang tao kahit na hindi ito sinasadya. At napakasakit nito lalo na kung ang nagkasala sa iyo ay ang pinakamamahal mo. Ikaw, kabarangay, gaano ka kahandang magpatawad at magbigay ng second chance sa taong minsang dumurog sa puso mo? Dear Papa Dudut, bago ko po simulan ang aking storya ay nais ko po muna kayong batiin ng isang magandang tanghali. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Elvira, 31 years old, sa kasalukuyan na nakatira sa Valenzuela kasama ang biyanang ko. Meron po akong isang anak na babae, Papa Dudut, sa kinakasama kong si Mateo na isa namang kontraktor. 3 taon nang nakakalipas nang magsimula po kaming tumira dito sa Valenzuela. Ang totoo niyan ay tubong Pasig po talaga ako at doon na rin kami nagkakilala ni Mateo through common friends. Dati po kasing nagtatrabaho rin bilang sekretary ako sa isang private company hanggang sa niligawan nga ako ni Mateo at nabuntis. Nanirahan po kami sa isang paupahang kwarto sa Pasig hanggang sa nakapanganak na ako, Papa Dudut. Mahirap na masarap ang maging nanay. Pero masasabi ko na napaka-challenging pa rin ang magkaroon ng live-in partner na katulad ni Mateo. Ano ba kasing problema mo, Vera? Kakapasok ko pa lang ng bahay, nakaangil ka na. Aba, ano ba sa palagay mo ang dapat maging reaksyon ko? Matuwa sa'yo? Pwede ba? Tingnan mo nga kung anong oras na. Pasado 1:00 na ng tanghali. Mabuti na isipan mo pang umuwi rito sa bahay natin. Ano, nagutom ka kaka-basketball mo? Hindi ko maintindihan sa'yo kung bakit ang init-init ng ulo mo. Samantalang nagre-relax lang naman ako sa labas kasama ng mga tropa ko. Ikaw na may sabi. Nagbabasketball lang naman kami, di ba? Ano ba masama dun? Walang masama kung nagbabasketball ka. Ang masama yung halos tumambay ka na dun sa court at ubusin ang buong araw mo sa mga barkada mo. Mag-iisang linggo ka ng ganyan, Mateo. Umuwi ka na lang dito sa atin kapag nagugutom ka o kapag matutulog ka na. Di wala ka ng panahon sa amin ng anak mo ah. Masyado ka namang OA, Vera. Anong walang panahon? Di ba nung isang araw magkakasama pa tayo ng anak natin? Nag-mall tayo at kumain din tayo sa labas. Tapos kung makapagsalita ka, akala mo pinababayaan ko na kayo. Hoy! Para sabihin ko sa'yo, hindi hamak na mas marami ang oras na ginugugol mo sa labas kaysa sa amin dito. Aba Mateo, kasi sikat pa lang ng araw, nandun ka na nakabalandra sa kalsada. Ewan ko sa'yo. Ang liit-liit na bagay pinapalaki mo. Wala ka ba magawa sa buhay mo, Vera? At trip na trip mo talaga akong awayin? Nakakasawa na, alam mo ba yun? At ikaw pa talaga may ganang manawa, ano? Bakit? Naisip mo ba na tanungin ang sarili mo kung bakit ako nagagalit sa'yo? Malamang hindi, kasi manhid ka! Oras mo lang naman ang hinihingi namin ng anak mo, pero napakadamot mo pa! Akala mo ba gustong-gusto ko na palagi nagbubunga nga sa'yo? Siyempre hindi! Kaya nga sa abot na makakaya ko, iniintindi kita. Pero ako, naiintindihan mo ba ang pinanggagalingan ko? Gusto mo yung palagi ko kayong kasama ng anak mo, ganon. Paano naman yung iba? Yung pamilya ko, yung mga tropa ko. Siyempre miss din namin ang isa't isa kaya normal lang na makipagkita ako sa kanila. Pati ba naman yun, kina-question mo pa? Masyado mo naman yata ako kinokontrol, Vera. At saan naman ang galing yan, Mateo? Naisip ko lang. Ganyan din kasi yung mga possessive na karelasyon ng mga tropa ko. Kaya ayun, hindi nakataka-taka kung nagsawa na sila. Sinasabi mo bang ganong klaseng tao ako? Ano ba, Vera? Kapal ang Tumigil mukha ka mo! nga! Nasasaktan ako!
Siraulo ka talaga! Ikaw ang siraulo sa ating dalawa! Alam mo, mabuti pa nga siguro doon ka na lang sa labas kasama ng mga barkada mo eh! Maglaro kayo ng basketball hanggang sa lumaylay ang mga dila ninyo! Total mas mahal mo naman sila kaysa sa amin ng anak mo eh! Kaya bahala ka na sa buhay mo! Buwisit ka! Pwede ba? Huwag ka nga masyadong madrama dyan. Hindi ako madrama! Ikaw ang walang pakiramdam! At dahil isang kontraktor ay madalas kong saang-saang lugar na didestino si Mateo Papadudut. Ang pinakamalayo na nga po ay ang bandang Visayas at Mindanao. Depende sa laki at tagal ng project nila. Bago kami magkakilala ay pabalik-balik na siya noon sa Manila at Cebu. Nang magkabibi naman po kami, bagaman hindi na tawid dagat ay madalas pa rin na nasa malayong lugar ang kinakasama ko dahil nga sa trabaho niya. Mabait naman po si Mateo Papadudut. Bukod doon ay good provider din siya, maayos at nagwo-workout naman ang relasyon namin bilang live-in partners kahit na LDR kami. Pero sa kabila ng lahat ay nagawa ko pa rin pong maging unfaithful sa kanya, Papadudut. Ang lalim nun ah. Bakit? May problema ka ba? Oh, ikaw pala Hector. Napapansin kong para mag-iisang linggo ka ng ganyan. Anong ganyan? Yun bang parang aburido sa buhay? Tensyonado at mukhang stressed? Yung totoo, Vera, may problema ka ba? Wala. Ayos lang ako. Lokohin mong lelang mo. Huhulaan ko. Dahil ba yan kay Mateo? Ano na naman ang ginawa ng kulokoy na yun sa'yo? Ayun nga. Wala siyang ginagawa kundi puro basketball, panay sama sa barkada kapag gigimik, tapos gabing-gabi na siya umuwi sa amin ng anak niya. At alam mo yung nakakainis pa doon? Pakiramdam ko kami pa yung nakikihati ng oras niya eh. Pinag-usapan nyo na bang dalawa yan? Kung usap lang, syempre, halos mapaos na nga ako sa kasasabi sa kanya tungkol sa problema namin. Kaso lagi niyang kinakatwiran na hindi naman niya kami pinababayaan. Kaya wala akong karapatan na sitahin siya sa kung ano man yung gusto niyang gawin sa oras niya. Ay, gets ko naman yun eh. Hindi naman ako makasariling babae para pagbawalan siya kung gusto niyang lumabas kasama ang mga barkada niya o makipagkita sa nanay at mga kapatid niya. Kaya lang, sinabihan niya akong possessive. Sinabihan niya akong siraulo. Kahit na ang gusto ko lang naman magkaroon din siya ng mahaba-habang oras sa aming mag-ina. Tapos, kung pagsalitaan pa niya ako, parang hindi ako yung nanay ng anak niya eh. Oh, Vera, huwag ka nang umiyak. Ay, napakagago talaga ng Mateo na yan. Bakit ganyan niya kayo ituring ng anak mo? Base sa mga kwento mo, para siyang binata umasta. Ganun na nga. Minsan nagsasawa na lang ako magsabi sa kanya kasi lumalabas na parang totoo nga yung sinabi niya sa akin eh. Totoo nga, Lin. Yung possessive ka? Aba, normal lang yun. Kasi nga, bibihira lang naman siya kung umuwi sa inyo. Dapat nga mas naiintindihan niya kung namimiss siya na mag-ina niya. Dapat kayong dalawa ng anak mo ang mas pagtuunan niya ng oras. Kasi kayong pamilya niya. Ay. Alam mo, Vera, hindi mo deserve ang ganyang lalaki. Bakit? Ano ba ang deserve ko, Hector? Siyempre, yung lalaki na hindi gaya ng kinakasama mo. Dapat sa katulad mo, inaalagaan, minamahal at iniingatan. Hindi sinasaktan at binabaliwala. Buti ka pa naisip mo yan. Si Mateo, ewan ko ba? Habang tumatagal pakiramdam ko, mas nagiging malayo kami sa isa't isa. Dati okay naman kami eh. Napag-uusapan naman namin yung lahat ng bagay ng walang bangayan o sigawan. Kaya ngayon, hindi ko alam kung ako ba o siya ba yung may problema. O baka pareho na kami. Lahat naman ng nasa relasyon dumadaan sa ganyang pagsubok. Kaso nakakasawa na eh. Nakakapagod na. Mabuti pa hayaan mo na lang muna mga bagay. Kung pipilitin mo kasing solusyonan ng isang problema kaagad, baka imbis na maayos maging malala pa. Kaya kung ako sa'yo, hindi na ako masyado mangungonsimi kay Mateo. Pabayaan mo siyang ma-realize ang mga pagkukulang niya sa inyong mag-ina. Lalong-lalo na sa'yo, Vera.
Sana lang pag dumating yung araw na yun, hindi pa uli ang lahat para sa inyong dalawa. Salamat sa pakikinig mo sa problema ko, Hector, ha? Sus, wala yun. Nako, tigilan mo na muna ang drama mo dyan at magmerienda tayo doon sa pantry. Tara, dinalhan kita ng paborito mong pizza at lasagna. Ako mismo gumawa ng mga yun para talaga sa'yo. Nag-abala ka pa talaga. Sakto, kasi kanina pa ako nagugutom. Nga pala Vera, sa susunod, iwan mo na lang muna sa bahay niyo ang problema mo. Lalo na dyan kay Mateo. Para hindi ka nagkakaganyan. Mukhang tama ka dyan. Susubukan kong gawin niyang sinabi mo. Papadudot 4 na taong gulang na po noon ang anak namin ni Mateo nang maisipan kong magtrabaho muli. Matapos ko kasing manganak ay nag-resign ako sa dati kong pinapasukan para mag full-time mom. Wala naman po akong pinagsisisihan sa desisyon kong yon dahil nasusubaybayan ko ang paglaki ng anak ko. Kaya lang ay aminado po ako na nakakaramdam ako ng pananawa. Tandang-tanda ko pa na pinagtalunan pa namin ni Mateo ang kagustuhan kong magtrabaho muli kesyo kaya naman daw niya kaming buhaying mag-ina. Kaya lang aminado po ako noon na kinaiinipan ko na ang pagiging taong bahay. Kaya nga nang sumang-ayon si Mateo matapos ang mahaba-haba naming diskusyon ay kagad kaming lumipat sa bahay ng nanay ko na taga Pasig rin para may mapag-iwanan ako sa anak namin. Doon ko na rin sinimulang maghanap muli ng mapapasukan at hindi nagtagal ay natanggap naman po ako sa isang private company bilang office staff at doon na nga nagsimula ang mabuting pagkakaibigan namin ni Hector na katrabaho ko. Mabait at maunawain, kay Hector ko po nahanap ang kalinga na hindi kayang ibigay sa akin ni Mateo dahil nga malayo kami sa isa't isa at bukod doon ay madalas pa kaming nagtatalo kesa nagkakasundo. Kaya hindi na rin po kataka-taka papadudot na nagsimula na nga akong mahulog sa katrabaho ko nang hindi sinasadya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudot bukod sa tipikal naming pinagtatalunan ni Mateo, sa tuwing nasa bahay siya ay isa rin pong issue sa ka-live-in partner ko ay ang pagiging galante niya sa pamilya niya. Partikular na sa mga kapatid niya. Huwag niyo po sanang mamasamain at hindi po ako intimidita o masamang klase ng tao dahil lang sinisilip ko ang perang ibinibigay ni Mateo sa mga kamag-anak niya. Pero minsan ay hindi ko po talaga mapigilang magdamdam dahil pagdating sa amin ng anak niya ay tipid na tipid po siya. Palaging sapat lamang ang para sa amin lalo na ang para sa akin. Pero sobra-sobra at nag-uumapaw naman pagdating sa pamilya niya. Samantalang dapat ay mas priority na niya kami, papadudot. Yun din po ang dahilan kung bakit ginusto kong magtrabaho muli para naman magkaroon din ako ng sarili kong pera at hindi palaging umaasa sa kanya. Ay, naku, paubos na palang gatas ng anak natin, Mateo. Hindi na yata ito aabot bukas. Pwede ba? Huwag kang maraming sinasabi dyan, Vera. Kita mong busy ako eh. Tapos dada ka ng dada. Wala namang kakwenta-kwenta yung ginagawa mo, puro ka lang pagsi-cellphone. At pati paglalaro ko ng mobile games, pinakikialaman mo na. Sumasobra ka na ah. Sinasabi ko lang naman sa'yo na paubos ng gatas ng anak natin. Tapos nagagalit ka na dyan. Kung ayaw mo palang naiistorbo sa paglalaro mo, edi bigyan mo ako ng pera at ako na lang ang bibili ng pangangailangan ng anak mo. Ano ka mo? Bakit kita bibigyan ng pera? Anong assurance ko na hindi mo lulustayin sa walang kakwenta-kwenta ang pera ko? Napakakapal naman ang pagmumukha mo para pagbintangan ako ng ganyan, Mateo. Hindi ko na yata nagugustuhan ng tabas ng dila mong lintik ka. Basta. Hindi pa rin kita bibigyan ng pera. Wala akong tiwala sa'yo, no?
Ako nang bibili ng gatas. Tsaka yung iba pang kailangan ng anak natin. Alam mo, sumusobra ka na talagang buwisit ka! Aray! Itigil mo na nga yan! Nung nakarang araw, sinabihan mo kong siraulo at possessive. Ngayon naman kung makapagsalita ka, akala mo ginagastos ko kung saan-saan ang perang nakalaan para sa anak natin. Sobra ka na! Hindi tama na pagsalitaan mo ako ng ganyan! Bakit? Simulat sa pulo ko naman ang bumibili ng mga kailangan ng anak natin, di ba? Pati ng mga kailangan dito sa bahay. Ano ba ang punto mo? Hindi ako marunong mag-budget, ganon? Ano ba namang klaseng utak meron ka, Mateo? Hindi ko nilulusay ang pera mo! Alam ko na pala kung bakit ka nagkakaganyan. Yan siguro ang sinasabi sa'yo ng pamilya mo, no? Obvious naman na Ano, tama ako, di ba? Pwede ba? Huwag mo ang idama yung pamilya ko rito. Labas sila rito, Vera. Akala mo ba talagang tanga ako, Mateo? Akala mo ba hindi ko nararamdaman na mainit ang dugo nila sa akin? Lalong-lalo na yung nanay mo? Kasi pakiramdam nila, inagaw ka namin ng anak mo sa kanila. Bakit ba ganyan ang tingin mo sa lahat ng tao sa paligid natin? Ano? Wala na bang matinong tumatakbo dyan sa kokote mo, Vera? Ikaw ang hindi matino sa ating dalawa eh. Ikaw din na nagpapalala sa mga simpleng bagay na dapat pinag-uusapan lang natin ng mahinahon. Ewan ko ba sa'yo? Nagbago ka na talaga. Hindi na kita kilala. Hindi na ikaw yung dating lalaking minahal ko. Huwag mo nga akong linyahan ng ganyan. Wala tayo sa teleserye. Ikaw tong may problema sa ating dalawa. Masyado kang demanding. Masyado kang praning. Ba't di mo kaya subukan kumalma? Hindi yung oras-oras na lang mainit ang ulo mo sa akin. Ginagawa mong issue ang lahat ng bagay. Buisit! Pati pamilya ko dinadami mo pa. Papadudot nung hindi pa ako nagtatrabaho ay wala po talaga akong kapera-pera. Hindi naman po ako materialistic pero syempre iba pa rin kapag may hawak ang pera for emergency purposes. Hindi rin naman po kasi ako noon binibigyan ni Mateo ng pera. Sa katunayan lahat ng sweldo niya ay siya ang humahawak. Siya na rin ang bumibili ng pagkain namin at pangangailangan ng anak namin. Kaya minsan pakiramdam ko ay wala na akong silbi sa relasyon namin, Papa Dudut. Nang minsan kong inopen up sa kanya ang tungkol sa bagay na yon ay pinagtawanan lamang po niya ako. At sinabing taong bahay lang naman ako kaya hindi ko na kailangan pa ng pera. Hindi rin naman daw kami nagugutom kaya dapat ay makontento na lamang ako sa buhay na meron kami ng anak namin. Habang tumatagal na gano'n ang pag-uugali ni Mateo ay lalo po akong nawawala ng amor sa kanya, Papa Dudut. At ng mga panahon na madalas na kaming nagtatalo, mapapersonal man o sa telepono ay napapadalas na rin po na si Hector ang naging takbuhan at sumbungan ko. Sumusobra na talaga ang lalaki niyo sa mga pinagsasabi niya sa'yo, Vera. Mabuti na lang at destino ulit siya dahil kung hindi, baka masugod ko siya sa inyo at masapak sa muka. Ikaw talaga, Hector, puro ka biro. Sino may sabi sa'yo na nagbibiro ko? Seryoso ako dun. Ang dapat sa bibig ng lalaking yun, pinapadugo. Hector, mali ba ako? Ang sa akin lang naman kasi, malalaki na yung mga kapatid niya. Pero kung babyhin niya, kala mo wala siyang sariling pamilya. Kung tutuusin, hindi naman yun ang unang beses na nag-away kami tungkol sa pagiging galante niya sa mga kamag-anak niya. Siyempre, wala namang masama doon, di ba? Pamilya niya yun. Kaso sana ilugar naman. Kung magpamudmud siya ng pera sa mga yon, akala mo napakayaman namin. Ako ngang kinakasama niya at nanay ng anak niya, hindi niya mapagkatiwala ang bigyan ng pera. Kahit man lang pambili ng pangangailangan ng anak namin. Tapos pagdating sa ibang tao, ganun ang ugali niya. Napaka-unfair lang kasi. Kahit naman saan anggulo tignan, hindi patas ang trato sa'yo ng tarantadong yun, Vera. Kaya dapat sinusoplak talaga yung Mateo na yan para matauhan. Hindi ka dapat niya ginaganyan. May damdamin ka. At katulad nga na sinabi ko sa'yo noon, hindi mo deserve ang ganong lalaki. Habang tumatagal,
Parang nawawalan na ako ng tiwala na magiging maayos pa ang pagsasama namin ni Mateo. Para sa akin, ginawa ko ng lahat ng makakaya ko. Kinausap ko na siya ng masinsinan, pero hindi siya marunong makinig. Sabi ko nga sa kanya, kung may nagbago man sa aming dalawa matapos ang ilang taon ng pagsasama, siya yun. Ay, kung meron lang sana akong pagpipilian. Meron ka naman talagang pagpipilian, Vera. Pwede mong piliin na huwag manatili sa lalaking ganyan ang trato sa'yo. Pwede mong piliin na umalis sa poder niya. Kasi baka dumating yung araw na tuluyan mo nang hindi mahanap ang lugar mo sa buhay niya. Kaya nga ngayon pa lang, gawin mo nang alam mong tama. Ewan ko, Hector. Hindi ko na Mateo. Parehong iba yung mga gusto namin sa buhay. Walang kapayapaan sa bahay kapag magkasama kami. Isa lang ang ibig sabihin kapag pareho nyo nang isinusukang isa't isa, Vera. Baka panahon na para maghiwalay kayo. Ano ka ba? Kahit namang gano'n ang nangyayari sa amin, mahal ko pa rin si Mateo at siya pa rin ang tatay ng anak ko. Mahal mo nga siya pero mahal ka pa rin ba niya? Sa palagay ko kasi, hindi na. Papadudot ng mga panahon na yon ay muling nadestino sa malayong lugar si Mateo. Pero hindi tulad ng dati ay hindi ko na po siya madalas na kinukulit. Minsan ko na lamang din siya tinetext o kinukumusta dahil nga mas naging abala na ako noon sa opisina at madalas na pagod pag uwi sa bahay. May mga pagkakataon pa nga noon na hindi ko na nasasagot ang tawag niya. Nung una ay hindi ko yon sinasadya pero habang tumatagal ay hindi ko na talaga siya nami-miss. Isa pang bagay na nakaapekto sa pagiging malamig ko sa live-in partner ko ay ang umiinit at lumalalim naming turingan sa isa't isa ni Hector. Oo, pumayag po akong makipag-on sa kanya kahit na kami pa ni Mateo. Dahil nga mas nararamdaman ko kay Hector ang pag-aalaga at pagmamahal na hindi ko mahanap sa kanya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudot ilang buwan ko rin pong niloko noon si Mateo dahil nga sa pagkakaroon namin ng relasyon ni Hector. Hanggang isang araw ay napansin niyo ng nanay ko dahilan para kausapin niya ako ng masinsinan, Papadudot. Nung una ay naghihinala pa lamang siya hanggang sa pinaamin na niya ako. At doon ko na nga po sinabi sa kanya ang lahat-lahat ng kagagahan ko. Natatandaan ko pa na sinampal ako noon ni nanay dahil sa galit sa akin sabay hagulhol. Sinabi niya rin po sa akin na hindi niya ako pinalaki para tularan at lakaran ang landas na dinaanan ng tatay ko nang minsan itong magkaroon ng ibang karelasyon habang sila pa ni nanay. Doon nga po ako nagsimulang kainin ng labis na kahihiyan, Papadudot. Biglang nanumbalik sa isipan ko ang lahat ng sakit na pinagdadaanan namin noon ni nanay nang mas piliin ni tatay ang kabit niya kesa sa amin. Bigla ko rin pong naalala ang lungkot na magkaroon ng hindi kumpletong pamilya. At pinangako ko noon sa sarili ko na hindi ko gagawin sa anak ko ang ginawa sa akin ng tatay ko, kaya nga kinabukasan sa utos ni nanay at sigaw ng konsensya ko ay kinausap ko nga po si Hector upang opisyal nang tapusin ang relasyon naming dalawa. I'm really sorry, Hector. Vera, ano ba nangyayari? Bakit bigla mo na lang gustong tapusin ang lahat sa atin? Naging inaala na ba si Mateo? Alam na ba niya? Walang kinalaman si Mateo dito, Hector. Ako mismo nagdesisyon na tapusin na kung anumang namamagitan sa atin. Pero bakit nga? Hindi ko maintindihan. Nung nakaraang araw lang, ayos pa tayo. Magkasundo pa nga tayo.
Sabi mo pa nga, masayang-masaya ka nakasama ako. Pagkatapos ngayon biglang ganito. Sabihin mo, may nagawa ba ako mali? Kasi kung meron man, pangako babawi ako. Huwag mo lang akong iwanan, please. Pero alam mong mali itong ginagawa natin, di ba? Pamilyado na akong tao. Wala akong pakialam kung may pamilya ka na. Tanggap ko yun. Kasi nga mahal kita eh. Kaya please, huwag mo naman gawin sa akin to. Huwag mo naman ako basta itapon na lang na parang basura. Alam mong hindi totoo yan, Hector. Isa ka sa pinakamahalagang tao sa buhay ko dahil ikaw lang ang nakakaunawa sa akin. Ikaw lang yun nandyan sa tuwing kailangan ko na makakausap kapag may problema kami ni Mateo. At nagpapasalamat ako ng taus-puso dahil sa pagiging mabuting kaibigan mo. Kaya lang kasi, tulad nga nung sinabi mo sa akin noon na hindi ko deserve ang trato at pag-uugali ni Mateo. Sasabihin ko rin sa'yo ngayon na hindi mo deserve ang katulad ko. Marumi akong babae. Nagkasala ako sa kinakasama ko at tatay ng anak ko. Naging mapusok ako at mahina. Gusto ko nang itama lahat ang pagkakamali kong yun. Sabihin mo, pinahal mo ba talaga ako? Akala ko kapag ginawa kong lahat ng makakaya ko, magugustuhan mo rin ako na higit pa sa pagiging kaibigan o katrabaho. Mukhang nagkamali ako. Mas mahal mo pa rin si Mateo. Yun lang ang nakikita kong dahilan kung bakit gusto mo na makipagkala sa akin. Patawarin mo ako, Hector. Hindi ko sinasadya na masaktan ka. Kasalanan ko rin naman kasi hinayaan ko sarili ko na mahulog sa'yo. Kahit na alam ko naman na wala akong kalaban-laban kay Mateo. Vera, hindi ako nagsisisi na minahal kita. Ang pinagsisisihan ko lang, pareho tayo nagkasala sa mata ng Diyos. Sa ngayon, gulong-gulo pa talaga ako at nasasaktan ng husto. Pero kung gusto mo ng tuldukan ng anumang meron tayo, naiintindihan ko. Ayoko namang pilitin mo ang sarili mo na gawin ang mga bagay na hindi mo naman gusto at labag sa kalooban mo. Maraming salamat, Hector. Patawarin mo rin ako kasi dinamay pa kita sa mga problema ko. Wala akong pinagsisisihan. Ang gusto ko na lang sa ngayon maging masaya ka. Gawin mo yung sa palagay mong tama. Kahit na masakit, kahit na mahirap. Dahil ganun din ang gagawin ko. Papadudot ng sumunod na araw ay nalaman ko na lamang na nag-resign na sa pinagtatrabahuhan namin si Hector. Hindi na rin po kami nagkaroon pa ng pagkakataon na mag-usap kahit noong last day niya. Minabuti na rin namin yon para tuluyan na naming maisantabi at makalimutan ang anumang namamagitan sa amin. Nang mga panahon na yon ay may nangyayari sa amin ni Hector habang magkarelasyon kami ay naging maingat naman po akong wag mabuntis para hindi lalong magduda si Mateo. Hindi ko po ito sinasabi dahil pinagmamalaki ko sa ginawa ko. Sa katunayan, kahit na tapos na ang relasyon namin noon ni Hector ay hindi pa rin po ako pinapatulog gabi-gabi ng aking konsensya. Hiyang-hiya po ako sa nanay ko at sa anak ko, ganoon din po sa sarili ko, Papa Dudut. Pero alam ko na kung may dapat akong hinga ng kapatawaran, yon ay walang iba kundi si Mateo. Lalo pat malaki na rin po ang pinagbago niya simula nang maging malamig ang trato ko sa kanya noon. Nandyan po kasi yung siya na mismo ang nag-update sa akin ng mga ginagawa niya kahit na hindi ko naman po tinatanong. Naalala ko pa nga na minsan niyang binanggit sa akin na napag-isipan niyang mabuti yung naging pagtatalo namin noon at na-realize niya na nagkakamali siya. Kaya nga siya na rin po ang nag-insist noon na babawi siya sa lahat ng naging pagkukulang niya sa amin ng anak niya. Lalong-lalo na nga po sa akin. At pinatunayan nga po niya yon nang muli siyang umuwi sa amin ng anak niya, Papa Dudut. Vera, mahal? Gusto mo bang masahihin kita?
Mukha kasing tensyonado ka. Para guminhawa ang pakiramdam mo. Ayos lang ako, Mateo. Hindi mo na kailangan mag-abala. Mabuti pa magpahinga ka na. Maliligo lang ako tapos matutulog na rin. Medyo napagod din kasi ako sa trabaho kanina eh. Ay, Vera, kung ganyan lang pala na para kang stressed palagi, bakit di ka na lang mag-resign? Ba't ako mag-resign? Kala ko ba napag-usapan na natin to? Akala ko ba ayos lang sa'yo na magtrabaho ako? Tapos ngayon gusto mo huminto na naman ako. Ang akin lang naman para mas magkaroon tayo ng oras sa anak natin. Lalo na kapag umuwi ako rito sa inyo. Kung alam mo lang namimiss ka na namin ng anak mo. Hindi naman kita maistorbo dahil madalas ganyan. Anong ganyan? Yun bang pagod ka sa trabaho at stressed ka? Natural lang naman yun dahil wala namang petics na trabaho. Dapat nga alam mo yun. Kasi ikaw mismo mas stress at pagod ka pa nga kaysa sa akin noon. Vera, hindi ako nakikipagsigawan sa'yo. Tsaka baka marinig tayo ni na mama. Isipin pa nun nag-aaway na naman tayo. At kailan ka ba nahiya sa kung anong sasabihin ng nanay ko sa atin? Alam mo, ayos ka rin eh, no? Dati naman mas mataas pa nga ang boses mo kaysa sa akin eh. Tapos ngayon daig mo pa ang maamong tuta. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na gusto kong bumawi dahil naging gago ko nun? Halos ipagpalit ko na ang oras ko sa inyo ng anak natin sa ibang tao. Nang ma-realize ko yun, nalaman ko kung gaano ako kawalang kwentang partner na tatay. Sana kasi noon mo pa na-realize ang tungkol sa bagay na yan, Mateo. Kasi kung nagkataon, hindi ko sana nagawang pagtaksilan ka. Ha? Anong sinabi mo, Vera? Patawarin mo ko, Mateo. Sandali. Hindi ko maintindihan. Ano ba kasing ibig mong sabihin? Nagkasala ako sa'yo. Nagkaroon ako ng ibang karelasyon habang nasa malayo ka. Hindi ko rin alam sa sarili ko kung bakit hinayaan kong umabot sa puntong yon hanggang sa hindi ko na nga alam kung paano tumigil. Alam ko galit ka sa akin. Maiintindihan ko kung kamuhian mo ko o ituring na marumi at masamang babae. Pero maniwala ka. Hindi ko naman yung sinasadya at hindi ko intensyon na sirain ang pamilya natin. Hindi sinasadya? Vera! Alin sa sinasabi mong pagtataksil sa akin ang hindi mo sinasadya? Pwede ba? Huwag mo akong gaguhin! Paano mo nagawa sa akin ang bagay na yun? At sino lalaking yun, ha? Kilala ko ba siya? Katrabaho mo ba siya? Sagutin mo ako! Oo, katrabaho ko nga siya pero tapos na kami, Mateo. Nag-resign na rin siya sa trabaho namin. Kahit na! Alam mo, gustong-gusto kitang saktan pero... Paano mo nagawa sa akin to, Vera? Pinagkatiwalaan kita. Minahal kita. Alam kong mali at malaking kasalanan ang nagawa ko pero hindi mo pa rin pwedeng isisi sa akin ang lahat. May kasalanan ka rin! Tandaan mo yan! Kaya nga pinipilit kong magbago at bumawi sa inyo ng anak natin. At bakit? Akala mo ba kapag bumawi ka sa amin ng anak mo at pinilit mo magbago, burado na lahat-lahat ng atraso at pagkukulang mo sa amin? Pues nagkakamali ka! Pero kumpara sa mga sinasabi mong mga atraso at pagkukulang ko, mas malaki pa rin ang kasalanan nagawa mo. Vera, hindi ko na alam kung paano pa kita dapat kausapin kasi nandidiri ako sa'yo. Trinaydor mo ako! Sinaktan mo ako ng husto! At hindi ko rin alam kung kaya pa kitang patawarin! Papadudot umalis si Mateo ng gabing yon sa bahay at nalaman ko na nga lang na tumuloy siya sa bahay ng kaibigan niya sa Quezon City. Nang gabing yon ay nakatulugan ko na nga lang po ang pag-iiyak. Hindi ko intensyon na sumbatan o magmalaki sa kinakasama ko tungkol sa mga bagay na hindi niya nagagawa sa amin noon pero sa huli pakiramdam ko. Mas lalo ko lang siniraban ang apoy na namamagitan sa amin dalawa na siyang dahilan para pareho po kaming tupukin ng apoy. Mahal ko po si Mateo at mahal ko rin ang pamilya na meron kami pero nagkasala po ako at deserve ko kung anuman ang maging desisyon niya para sa aming relasyon.
Magkaganon pa man kung sakali na bibigyan ako ng pagkakataon upang itama ang mga maling nagawa ko ay buong puso ko pong pagsusumikapan na gawin yon, Papa Dudut. Ilang linggo rin po kaming hindi nagkibuan ni Mateo. Nang mga panahon na yon, inabala ko na lamang ang sarili ko sa pagtatrabaho hanggang isang gabi, kinausap niya ako ng masinsinan. Sinabi niya sa akin na galit pa rin siya at masama pa rin ang loob niya sa ginawa ko, pero mahal pa rin po niya ako. Kaya lang hindi niya po alam kung paano ako muling pagkakatiwalaan. Sa huli ay nag-decide na rin po kaming i-workout ang aming relasyon kahit na paunti-unti. At bilang unang hakbang, pinatira po niya kami ng anak namin sa bahay ng nanay niya at nagkataon namang wala na rin kasama sa tinitirhan nito sa Valenzuela ang nanay niya. Ako na rin po ang kusang umalis sa pinagtatrabahuhan ko at inabala ko na lamang ang sarili ko sa munting tindahan na pinatayo ni Mateo para sa amin. Papadudot bukod sa nanay ko, kami na lang po ng kinakasama ko ang nakakaalam ng pangangaliwa ko. Pinili po naming wag nang sabihin sa pamilya niya dahil alam din po niya ang posibleng mangyari na pag-initan ako sa kanila. Bagay na ayaw naman niyang mangyari sa akin, kaya nga po kahit papaano ay nagpapasalamat pa rin po ako sa kanya. Sa kasalukuyan ay masasabi ko pong unti-unti nang nanunumbalik ang dati naming pinagsamahan. Bagaman meron pa rin pagkailang at mas madalas na kalungkutan, alam ko na darating din yung panahon na tuluyang maghihilom ang sugat na minsang naging dahilan para magkaroon ng lamat ang aming relasyon. At nakahanda ko pong hintayin ang araw na yon na tuluyan na akong mapatawad ni Mateo. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang liham ko, Papa Dudut. Malaking bagay na naibahagi ko ito sa ating mga tagapakinig at sana po ay meron silang natutunan sa mga experiences ko sa buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elvira. Barangay Love Stories. Love stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever.